So our topic for today is paano mag-cancel ng LinkedIn subscription. So first, punta tayo ng linkedin.com. And then click natin tong under me. And then click natin tong access my premium. So dito sa access my premium, click natin yung subscription and payment. And then cancel subscription. So dito, pwede nating i-cancel and ang ating sales in Navigator. Just click the cancel and lose credit. So pag sure ka na, ayaw mo na magbayad para sa sales Navigator mo, so i-click mo lang yung yes. Or kung nagbago naman yung isip mo, click mo tong no. Keep my credits. So dahil ako is matatapos na bukas, November 11, so kailangan ko na i-cancel ngayon. So yes. Kasi yung sa akin, trial lang siya. So pag hindi ko pa siya kinancel ngayon, magbabawas pa siya doon sa PayPal ko, which is hindi ko naman nagagamit talaga. So dito, inaas nila kung ano yung reason mo. What's your main reason for canceling? So dito, pipili ka lang kung anong reason mo. So para sa akin, maybe ito na lang, I have not used the product. Kasi hindi ko talaga siya nagagamit nung mga nakaraang araw. At first siya, siguro nagamit ko mga for 2 weeks, pero ngayon hindi ko na masyado nagagamit. So, pwede mong i-click mo lang dito kung alin ang gusto mo and then confirm cancellation. And then done. So, we hope you enjoy LinkedIn Sales Navigator. Your subscription is successfully canceled. So, ito na hindi mo na siya ma-access and then pero kung balak mo naman na mag-Sales Navigator ulit, pwede ka naman mag-subscribe ulit. So, you will continue to have access to your Sales Navigator feature until the end of your current billing cycle. So, meron pa pala akong 3 days para gamitin yung Sales Navigator ko before siya mag-end. Pero ngayon pa lang, kinancel ko na yung subscription para in case na makalimutan ko, hindi na siya magbabawas dun sa PayPal ko. So, just click done. So, that's it. Cancel na yung Sales Navigator mo. Pero, yun nga, sabi, pwede ko pang magamit siya until November 13. So, that's fine. So, yun lang po. Thank you for watching. Bye!